Good morning, guys! Good morning, guys! Ngayon, pupunta tayo sa Ikea kasi Friday off namin. Tapos, magbe-breakfast lang. So, see you later! Bye-bye! Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. We're gonna eat. Let's go, because we're here at the Ikea. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Daddy. That's my way. Ha? Layo sa bahay. Mommy, look, there's a picture. Daddy. Hey, this is our long table. Yay! Every single day, I'm gonna make What is it? Yeah. Oh, what I'm gonna do with the... that's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my. That's all good.
Mga sakay bulan laba lang. One eternity later. So, welcome to our vlogs. And today, we're going to do an Ikea haul. Since nagpunta tayo sa Ikea kanina para mag-breakfast at saka mamili ng mga small things lang na kailangan natin sa bahay. So, we all know naman is Ikea is a very popular place to buy everything that you want para sa bahay. So, home decorations, it can be home decorations, yung mga needs sa sofa, beds, and all, di ba? And plates and all. At saka doon, madami kang makukuha ng mga ideas para sa pag-arrange ng mga bahay. Kung gusto mong maging space saving yung mga bahay mo, pumunta ka lang doon. Tapos, it's a stress reliever na rin. Feeling ko sa mga titas of Manila na kagaya ko, yun na lang yung stress reliever natin ang makita yung mga pag-organize ng mga bahay-bagay. So, without a further ado, here comes our Ikea haul. So, first of all, ang binili namin is, ang talagang target ko doon is mga plants. So, this one, ayan, which is known as snake plant ata to eh. So, we bought this one for 29 dirhams, dati 39 dirhams to, tas it's on sale. Actually ngayon, 25 to 70% off lahat ay selected items sa Ikea. So, ito yung isa sa mga, ano ba to, included sa sale nila. So, it's a good one. Ayan. Last time meron akong ganito, pero namatay siya dahil hindi naman ako green thumb. So, hopefully this time, magsusurvive siya, di ba? So, that's the other plant. And one more is this one. Ayan. Maliit lang siya. Ganyan lang siya kaliit. Pero, 3 pieces na siya. So, I'm planning na paghiwa-hiwalayin siya. Total, andito pa si mother-in-law and may green thumb siya. So, siya muna ang hahati-hati nito at ilalagay sa mga paso para maganda siya. O, diba? So, this one costs, I think, 15 dirham siya. Not bad kung hati-hatiin din naman natin siya, diba? Next is, I bought a pot. Ayan. So, paglalagyan ko to nung snake plant. Meron na akong isa para dun sa half nun. So, it's a black pot. And this one is another one. So, I bought this for 29 dirhams. Ayan. Malaki siya. Super. Ayan. So, maganda siya for the snake plant. And, I bought a potty trainer. Potty trainer pot for lansot. Ayan. This one is, ayan o, nadedetach. This one is 29 dirhams as well. Kasi, gusto na namin siyang i-train sa patty. And next is, I've got here another pots, na 3 pots, which is paglalagyan ng small plant natin. So, ayan. This one costs 3 dirhams or 5 dirhams each. I'm not sure. Wala kasing mga prices naman dito na nakalagay. So, di ba maganda na siya? Ayan. Or, Ikea hack, you can put something else, like you can use it as a pencil holder or a lipstick holder, cotton buds holder, anything. Next is, I have this, it's a fitted sheet na 180 by 200 centimeter. This is go-kart. A sheet na waterproof. I need it kasi sometimes si Caleb, pag pagod na pagod siya or what do you call this? O, feeling ko pag pagod na pagod siya, tas uminom siya ng masyadong fluid, sa gabi nagpipi siya sa bed. So, para naman hindi kawawa yung ating bed, which is, masisira dahil tinatalunan din ng dalawang bata. Eto, bumili na lang ako ng waterproof na sheet. Let's try it kung talagang effective siya. Para at least, ito na lang ang ating lalabhan. At saka yung bed kasi kawawa na. Ayan. So, kasya na to siguro sa ating bed na king size bed. So, that's
a good deal na nakuha ko. Next is, kumuha kami nitong, ano ba to? Yung ilalagay na parang paa dun sa cabinet, sa TV stand namin, na galing din sa Ikea. So, this is stub bar. Ayan, stub bar. So, ilalagay siyang paa sa ating stand. Ayan, ganyan. Ay, ganun. Ganun. O, ganyan. Para magkaroon ng space sa baba. Kasi naka-down yun sa ating floor. And then next is, I have my, dami na. Ito is, plant box. Hindi nyo ma-imagine kung ano, pero I'll try to put the picture on this side kung ano ang gamit nitong plant box na to. So, gagamitin namin siya na lagayan siya ng condiments instead na plant box. And then next is, of course, when it comes to Ikea, lagi akong bumibili ng candles. So, I bought again 2 pieces this time. One big and one small. This is 12 dirhams. It's, anong flavor nito? Wala na, natanggal na. And then, this is also raspberry ba to? This is 9 dirhams. And this is 12 dirhams. Smells so good. Lalo ito. The best. Meron din siya mga tea light candle na to, which is 17 dirhams yung 30 pieces. Pero this one is better. It works better sa akin. Tapos, ito yung remaining ko. O, ayan o. Diba? Talagang candle holder. Candle holder. Candle lover. Speaking of organizing things, I bought this. Charan stackable organizers. So, 3 pieces yan into 39 dirhams. So, ayan. I'm planning to put the, here, yung mga cotton buds, or you can put lipsticks, anything na pwede mong stocks. Tapos here, yung mga foundations and all. So, yun ang plano ko dito sa mga kikay kits natin. Next is, I bought this Ikea, ayan, buksan natin. Ikea, ano ba to? Ziplocs. So, ito is, dalawa na to. Isang 6 liters at saka 4.5 liters. This is 15 dirhams. So, yung 6 liters niya, meron siyang 15 pieces at saka yung 4.5 may 15 pieces na rin siya. So, a total of 30 pieces into 15 dirhams. Not bad na, di ba? Kasi mostly ginagamit to pag kunwari magpapak ng lunch ni Caleb, bread, sandwich, or pag magmamarinate ka ng mga bagay, perfect. And next is, we have, of course, Ikea frames. I got already of this, like 4 of this. So, nag-add na lang ako kasi mag-aayos kami ng bahay. Maybe next month. So, this one costs 12 dirhams each. This is the Fishbowl 21 by 30 centimeter. So, white color lang ang binili ko. And next, kumuha ako nitong parang lagay ng mga cutlery. Mga spoons, forks, at saka mga sandok. Ayan. Kasi ang ginagamit ko is, ano na lang siya, ano ba yun? Parang pichel. So, maganda siya. This is 9 dirhams. May mas matangkad nito na 15 dirhams siya. Pero, eto na lang. I prefer this one na lang. And then, of course, we got this for the toilet. Laging, pag pumupunta kami ng Ikea, hindi rin ito nawawala sa mga binibili ko. So, ayan, panglinis ng banyo. Syempre, I don't have to elaborate pa. It's nice kasi black siya, of course. And then, I think this cost like 3 dirhams or 5 dirhams lang. Cheap. And then, the most favorite thing ko na binibili rin sa Ikea is this small brushes. Ayan. Dati ang binibili ko is colored brushes na green, blue, and all. So, ngayon, nag-stick tayo sa color black. Black kasi,
I'm planning na this one, gagamitin ko na siya sa mga kaldero, mga pots. Kasi last time na ginamit ko yung blue, so syempre dumikit yung mga uling-uling dito and it doesn't look good. So eto na lang ang gagamitin natin. Black is beauty. And then pinanggagamit ko rin to sa mga sink or dun sa may tiles sa banyo. Kasi maganda naman siya and strong naman. Strong namaners. And we have also this. Chon, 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 chon. Taran! A lantern. Dapat kasi, nung Christmas ko pa to binili, before Christmas, kasi I was planning to put Christmas balls inside, Christmas ornaments, and then put an LED light as a decoration. Pero since hindi kami nakapunta ng Ikea that time, ngayon na ako bumili. So, ang plan ko dito is, lagyan lang siya ng LED light and use it as a decorations. Or, maglalagay ko ng LED candle, tapos ilagay sa isang tabi. Hola! Diba? And then, next is ang ating curtain rod, which is a very good deal kasi 9 dirhams lang to. Oh, saan ka pa? Kasi papalitan ko tong aming curtain rod. Nakabili na ako ng ganito last time and nilagay ko dun sa living room. So this time ilalagay ko siya dito. So meron na siyang ganyan. Package deal na siya. So not bad. And meron pa akong isang nabili na frame, but then dahil na-excite ako, inuna ko yung gawin yung frame na yon instead of magkaroon ng hole. So, this is the Riba frame. Ayan. 40 by 40. Ginawa ko na siyang parang, ano ba to? Box, sandbox, something. So, yung tutorial nito is to follow also. So, ayan yung frame. I got 2 of this. Yung isa, pinaglagyan ko nung birth ni Lance. Yung mga ginamit niya nung first damit niya nung newborn siya. So, nilagay ko dyan. So, ito naman is yung nung graduation ni moving up ceremony ni Caleb. Yung toga niya and pictures and his medal. Yon. So, that's the Riba frame. And then, that's it for our haul sa ating Ikea. Actually, most of the houses here, feeling ko lang is sa Ikea sila bumibili. Kasi it's nice, affordable, and ano ba to? Madali lang siyang i-assemble and all. So, that's it. Thank you for watching. Bye-bye. See you in our next vlog.